ba? Trabaho ako silingan. Yan trabaho ang silingan, no? Kung sila magabi-ibig ko, hindi na ka maglupad-lupad. Dahil ka maglupad-lupad magabi daw. Hindi na ka maglupad-lupad ng iyong kwarto, Miko. Imo na itong panakpan. Patabangan ka niya. Apel na ko. So, Jack ko. Oh, unsa man? Ang ingon bigod, Miko. Nga, kuhaan ko rin na. Sa ka na? Init kayo. Init ko na ba? Init. Kay santil mo man. Santil mo, di ay. Igo wala po mga idol, nagbanking-banking ba? Papo, nag-drive na din siya kuhan. Asa'y biyahin mo, Migo? Ha? Asa'y biyahin mo? Mars? Ato ka sa Mars? Di ako ko na tita. Oh. Si kuhan ba? Si Engko Pisot. Manawag ko no siya. Istoryahe siya. Kay, bro, magpadar ba na siya ron? Bro, magpadar na siya o kining lamian. Istoryahe, Engko Pisot ha. Ay, Miko, kulapo. Oh, Migo Kulapo. Oy. Ay, ako na po. Ako na po. Dito ko siya. Engko Pisot ko no? Ayaw ko nagka-Paul, sige panawag. Oh, siya nagdaguan. Swerte. Kanta siya, para pabuinas. Ako isang anak mahirap. Ah, Oh. Nagsusumika. grabe ang tingog eh. Ang buhay ko. Oh, Paano ba kayo nagbuhay ko? grabe ang tingog. Ikaw sa mga akong tingin. Wa ko ni ko sama ni tingog. Induta ka no. Manganta. Manganta ka no semua. Oh. O sige kamo ani mo. Ah, makuan. Oh, Bibi kana kita. mga Tagalog. Patay ko ka. Mao ni ko na kana. Oh. Emperador ko lang po. Ah. Indot ko kayo. Malay. Oh. Di mo ko nang makaog tilas. Di matabo. Surrender mo ko nang katong tilas. Wa surrender ko. Di basta. Ayaw lang ko no eh. Magkidiskwento ka. Madiskwento niya kuno ka. Ngita lang kaya Ah. trabaho. Ah. Kuyog mo sila ha. Yung piso mo tra. Oh. Bakit trabaho? Trabaho ako silingan. Yan trabaho silingan no. Kung sila magabi-ibig ko, hindi na ka maglupad-lupad. Dahil ka maglupad-lupad magabi daw. Hindi na ka maglupad-lupad ng iyong kwarto, Miko. Imo na itong panakpan. Maglupad-lupad sila, pero hindi naman kayo. Kuhan, Miko, habok, lupo, raman. Lupo raman dahil po. Patabangan ka niya. Apel na ko. So Jack ko. Oh, unsa man? Ang ingon bigod, Miko. Nga, kuhan ko rin na. Sa ka na? Init kayo. Init ko na ba? Init. Kay santil mo man. Santil mo di ay. Kaya na rin mo, Miko. Kaya mo di mo santil mo takpo. Ba, murag di man tingay na madakop na to. Portahan mo na. Gigang gawas. Abroad. US citizen dahil na siya. Ah. Dagang kwarta. Pasig tagaan ka ko sa kabaril ba? Madakpa ni mo mga santil mo. Nagkundinar di ay. Diba? Ah. Ay, titil mo, madakpan mo ko na. Maamaw sa kagayan na. Aksyon ng tagabalaka. Dili di naman nanap. No, di lagi mananap. Dili di naman nanap ang santil mo.
dili ko mura parehas mura pag kanang kagraba nga naglupad-lupad din mo madakpan oy mabu Sige, panadre yung 100. Isa, ipatag ko na mo. Kay advance ko na siya. Ang satil mo, ipatak. Di ba sa man kaya ni mo, amigo? kaya Ipatag na yung kupisot ba? Ito na ulit. Kuya, yung kupisot. Pa-advance man mo, amigo? Sa man. Kung matapang siya o dakop, sa man. Basig na, hurim-hurim nila siya. hindi na madakpan ni mo eh. Sindi. Di na makaya deh. Di ba kaya na malupad-lupad na di na mo madakpan mura mo na siya kuan yun kanang kuan wa kanang patay na ni banda ni Nagkundinar lagi. oh nagkundinar na siya kay ni bisita Igna, perpangkahin lang to. Palit lang ko ni Kulapo na imong advance ni mo ingko pisot niya. Ipakita niya. Oo. Ipakita niya. Ipalit lang ko ni Kulapo. Di ito madakpan. Di mo kaya. ako ni palit tula po ni mong kuan di agad sa gatos Nya, padakop mo sa sandil mo. Sa kaya. di man na madakpan doon Hindi na madakpan. Inapasa ko na. Pero ako ni palit Kulapo. Mahala. Tablahon niya. Blahon na to. Bye-bye. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.